dali. Hi! Sobrang lamig po dito. Hi vlog! Welcome to guys! Naman kami ano tawag nito? May appointment kami ni Meaw. Meaw! Meaw! Naghihintay kami ng taxi. Walang taxi pa. Ang tagal. 30 minutes na kami dito naghihintay. Tapos, ipakita ko kaya yung mga ano doon. Yung mga nagwi-whistle doon sa likod nating ibang lahi. Ayan, ito po yung place namin. Ayun. Okay na. Pakita ko yung mga nagwi-whistle sa amin, mga ibang lahi. Dito po. Ayun, kita nyo na? Naghihintay po kami dito. Lalagyan ko yun ng araw. Nandito po sila. Mga nagsasabi na nga ng magkano ngayon? 500? Ayak sila! Yay! Sakay na kami. Rafa? Aywa. How much? 15 only. 15 daw. Assalamualaikum, brother. How are you? Very good. Happy New Year to you. It's too cold. Happy New Year cold. Yeah, it's good. New Year cold. Wow, but it's becoming hot, huh? It will come hot. Yeah. Too. Where you have a wife, brother? No wife. Where? What's your your... country? Pakistan. Maybe in Pakistan, huh? My wife is death. Dead? Death. Oh, Yeah, dead. You're widow now? Huh? Widow? I am Sheba. Nag-i-interview pa kami ng driver na. Sheba, old man I am. Yeah. 42 old. Wow, not old. 42 years old po daw siya. I am married 20. Madaldal to my eh. age 23. 23. Age. So, How many years? oh, hindi pa pala tapos. Akala ko tapos na. Oh, this is 4 years. 4 years? How many years you here in Saudi? 21. Oh my gosh. When she die, you go Pakistan? Yeah. Ah, shit, my First English. year, oh, me Sorry, my for- English. If you eat more oily food, mushkila, sa? Problem. Careful. Oil and sweets. Careful. Yeah. Sweet too much alcohol after coming sugar, diabetes. Yes. Diabetes, yes. Ay, nakalimutan ko yung No. Rashid you're single, Mall. brother. And No this boyfriend? one. Mafi. We don't have. Because Mafi good man. But my red, but in Single No, problem? no, How? The no single is married, the only problem. boyfriend. no, we don't like. We like boyfriend but in married. Yeah. 1 year boyfriend. Mafi find a boyfriend. Another boyfriend. Boyfriend. Not Mafi good. boys, brother. This is new man. No, Mafi boys. Only married to one man also already faced. It's good, brother. Yeah. One is I 1 month is good, sir? I have one customer Saudi. Yeah. Why you know marriage? Why? Anytime I look one man. Go after 3 months new. After 3 months new. Yeah, Mafi boys. Wait. Yeah, Mafi boys. Every time you say hi, how are you? How's your family? Every time Video for myself. You know, you want to see your face? You see. Say hi. Hi vlog. You said hi vlog. Hello.
Happy New Year. Happy New Year. Maglalakad tayo sa magsatangon tayo. Oh shit! I like that. I like it. I like it. I like it. Parang gusto ko I like magsatangon. it. Ito yung labas natin. Na. Di ba para hindi na niya magsukli ba? Yung Sofitel dito sa Kubar. Thank you, brother. Shukran. See you. Happy New Year to you. So, we're here now sa Rafa. Magpapaayos po kami ng ipin. Ano bang nangyayari sa'yo? Lakad. Magpapaayos po kami ng ipin. Minupe po. Patayin ko muna. Pasok muna ako. Bubuksan. Tawakal na. Need ng tawakal na to enter the hospital. Okay? Bye-bye. Hintayin mo, tawagin ka. Ayun mo to. Hindi pumasok ka. Katukin mo na lang. Sorry. Ayun na po kami. Nagaan po kami ng sa dentist. Hello, tapos na po kami magpalinis ng ipin at magpapasta ng ipin. So, nandito na kami sa galaan. Meaw. Opo, kakain na po kami. So tingnan mo yan ha. Kakatapos lang namin maglinis ng ipin. Magpapasta ng ipin. Tapos ang lamig-lamig pa sa labas. Gusto pa niya maghalo-halo. Hayop! Hayop, bro! Bro, kami sa Romania. Did you see that? Did you see that? See? Wow. See? No, Tesh! Dining. Ano po Sutan to? mo na? Dalawa? Dravzili. Ang food po dito. Card? Ada naman yung atin, di ba? Nasaan na yung card ko? Ito ba yun? Si madam po magbabayad. Daw. Withdraw na lang kaya pala muna tayo. Ayun yung bangko. Tara. So guys, nandito na naman kami. Alam niyo na naman kung ano yung ginagawa namin, di ba? Walang pinagbago. Siyempre, lamon. Okay. Ayun pa. Ito po yung pag... Ano nga ito? Tanghon. So, tanghon. Sisig. Kaka fried rice. Yeah. So, tingnan nyo na paano kami maglamon. Dalawa. Not me. We are two. Masarap po yung bihon nila. Sotanghon. Ano, tanghon? Masarap yung sotanghon. Ang ganda ng light ito. Ganda mo dyan, Ting. Para sa dalawang meow. Sorry. Dito po kami. Sorry po. Sorry na po. Yes sorry na. Huwag kang mag-alala dyan sa may bukas pa. Ilibre mo sa bambu sa birthday niya, ha? No! Lumi daw sabi niya bukas. Alam mo ba? Alis. Ay, alis ko pala. Ay, ako pala alis. Gulo mo. Pero okay naman ako eh. Pwede tayo maglumi bukas. Yes, alam na. Lumi is waving. Dito po kami sa Romania Food Court. Romania Food Court. Dito sa Kubar. Excuse my hair. Excuse me. Ayan, tignan ko paano kung kumain ng haranghon. Mukbang is real. Ang ganda ka
gaganto sa akin. Baka walang manood. Hello na! May konti lang po yung tao, hindi siya full. Kasi pag ano dito, bukas, na Friday bukas, marami yung dito tao. Ito po yung pasyalan ng mga tao dito sa Damam at saka Akubar. Ano ang tao? Mga tao ba? Pilipino. Ako yung sisig nila pang pulutan. Opo, masarap yung sisig nila. Kasi nang malamig yan, yung mainit. Kasi nga malamig doon pa naman. Dito ka nga. Hati tayo, oh. Ang ganda po sa. Maganda ka. Masipa? Oh. Nasa siya. Sarap nga. Shout out kay Ate She. Sawaya ka na lang. Sabado pa yun. Gusto niya daw doon sawaya. Tsaka yung una kong pinasahan na. Hello, tingnan mo yung vlog na naglamon kami. Naglalaway ako. Gusto ko rin ng sawaya. Yung mandi. Mandi ba yung kinain ng kapon? Ah, Ano yun? Hawaii nga eh. Sawaya tawag doon? Di ba mandi yung chicken? Ay, yung chicken? Ah. Ano? Food court ng Ramania, walang tao. Kasi traffic pa lang. May uli. I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Ito na nga mga people, human, beautiful human. I have two water, you know. I love water. Oh shit. I love water. Easy. Easy. She want to withdraw money. And you see, nakita nyo kami saan kami. Dito po kami sa Romania. Marami din pong shop dito sa Romania. Dito po lagi lahat yung mga Pilipinong pupunta. Ito po yung loob ng Romania. Kadagilid po yan. Doon po yung mga food court doon banda. So, guys, alam nyo na, tapos na kami gumala. Kala ko kakain na naman po. Sasakay na po siya ng taxi. Pero nagpapapicture pa po siya. Tara na. Kasi uwi na po kami, tapos na po yung mga gala namin. Sakay na kami, sila manipong natin. I'm good. How? So, dito na lang po. I'm so tired. Bye-bye. Bye na, Tess. Ano ngayon? Masalama. Masalama, guys.